Welcome pong muli sa Reyes Atipen Farm. So sa video po na ito ay pag-uusapan po natin ang tungkol sa mulching naman po. So yan, mulching. Pero bago ko po simulan yung video, sa mga bago lang po sa YouTube channel namin, kindly subscribe po at pakiclick na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga latest videos po namin. Ayan, so kung mapapansin po ninyo, yun, umapal na po yung damo sa mga tanim po nating dragon fruit. Yung kagandahan po, kahapon po kasi nag grass cutter po kami. By the way, ngayong araw po ay June 28, 2021. So ayan, so ano nga po ba yung mulching? Ayan po, ano, kung mapapansin nyo, ang kapal ng damo. So ganito po yon. So kasama nga po pala natin si Uncle Eddie ngayong araw. Ayan. So bawat plant boxes po, so may plant boxes po kami, itatanggalin po natin yung mga damo. Ayan. Ito po, huwag po nating ibabalik dito kasi ito po may mga seeds na tutubo po kaagad yan. So ipapakain ko na lang po ito sa mga alaga kong Pabo, Gansa, Pato, ganyan, para hindi mo naman po sayang. Ayan. Kahapon nung nag-grass cutter po kami, inipon po namin yung mga damo. Ayan po sila. Ayan, so puro damo-damo po ito. Ito po yung ilalagay natin sa mga plant boxes. Ayan po, ano. So ito na nga po, ano, nilinis namin kada isang box. Ayan. Ito po. Ayan. So tatanggalin po talaga. So mapapansin nyo nga pala may mga net sa plant boxes namin kasi may mga manok po na naninira ng mga ugat. Ayan, so mag-sample po tayo. Sige Uncle Eddie, sampulan natin ng pagmamalching. Mahalaga po kasi ang mulching. Napakahalaga kasi ng mulching para hindi po kaagad tutubo yung mga damo. Kasi yung damo is nang-aagaw pa yung mga nutrients. Kung mapapansin nyo po isang plant box namin, punong-puno po kasi ng animal manure, ng carbonized rice hull, ng lahat po ng organic materials. So yan po, punuin nyo lang po kahit makapal. Mas maganda nga po makapal ang mulching po natin para mas matagal na gagawin ulit natin ito. So after mga 2 months ulit, ganoon. Ayan, so matagal po pag nag-mulching kayo, hindi na po tutubuan yan ng damo. 2 to 3 months bago kayo mag-mulching ulit. Tsaka itong mga dried, itong mga damo po na ito, pag natuyo po, dagdag po na fertilizer sa mga tanim po natin. Ayun po, no. So yan po, huwag nyo po kakalimutan mag-mulching. Kundi po, panlaban din po sa init, sobrang init sa summer, ganun po. Ayan. So yan, may net kasi nga sa manok. Yun, isang sako po di ba? Siguro kalahating sako pilalagay natin dito. So ito na, nung nailagay itong mga damo, lagyan po namin ng mga stick itong net namin para hindi po agad ikon ng mga manok sirain. So yun lang po, ganoon lang po ang pagmamalching. So lahat po ito lalagyan po natin ng mulching. Yan, itong mga ito po. Mas maganda, mas makapal ang mulching, mas okay. Ayan, pwede rin po kayo mag-mulching ng mga yung sa nyog, yung mga balat ng nyog, pwede rin po yun. So wala po kasi sa amin, kaya itong mga damo po ang ginagamit namin. Pero soon, yun po ilalagay namin. Ayan, so maikli lang po yung video na ito. At salamat po sa mga nanonood. Salamat po.